So yung mga paring Jason na tapos na matanggal yung mga dingding. Madali na lang to. Yung iba na din na magamit tulad nito, panggatong na kaya sunugin. Yung... Hari. Ayan, magandang hapon mga kaparing Jason at Hari. yun ko. Yun na ka. At punta kami namin dun sa ano, sa tindahan. At dahan-dahanin na namin yun na tanggalan ng dingding. Di. Tapos sunugin naman namin yung nag-scatter ni Papa kanina. Anak ko nagsasarang gula doon. Hinayaan ko lang para ma-exercise. Hindi yung puro cellphone. Tara na mi.
Jadi mo doon isa. Sana may pala na flooring. Daro.
Guys, Dara balik ko rin din mo. lalo, tinanggal ko lalo. Guys, mga na. Sobrang kalami. Hanggang tali kayo. Ada na nalimpian na ito. Tapos limpian kaka teras kami na. Ito po. May nagkakalit. Ito ako naman. Mga kalit. Ano din ako? Maybe. Puno na kedarot. Para purok dahil. Ha? Galing naman ako. Bakit yan? Hindi. Huwag mo sino kung sino na orderan. Isa na mo ito na ay. Kasi sige pa yun lang eh. Pinatutokbas ko na nga. Tutokbas na. Kisa ay ko no. Di ko naisip kung saan sino no. Kasi nabihan ko ito. Huwag mo nga. Tani, sabay ko na. Tapos abong mo lang mag-order ka. Kasi mo kayo mag-order. Amo ba yun? Kaya kakuhan mo sino no. Nakakuha. Oo. Sabay ko na. Sabay ko na. Naman, okay lang. Ako ko napatapusan din. Madali Kasi sa kino lang saan nagsabi ni noon eh. So okay ba yan nga? Sawad makad ko. Inorder mo. Sorry po. 250. 250 ako nagalit mo din ang po. Ulos, tumbas na partner. Domingo ulit. Naman na ni Pumasiguro sila sa mga pagpupusan. Makakuha pa. Ay talagang mabuti sa'yo. Mabuklin. Play.
Sarap mo sa matubong. Mabuti sa... Ha, di ah. Wala rin sila suban. Yan. Kunti na lang. Unang basbas agay ay. Isuro araw ka din daw uling limpyo. Pag pinakdas, luwas na kasi. Meron kong marupok ay. Palagay. Salming, tanggalan salming namin. Dito lang kaya ko. Taway-taway sa kanila. Tanggal na natin ha. May matigas. Yan, yung paglipot ka din yung kuryente ka, may light na lipat. Wala. Ito na nga natin. Pabingian na daw. Ito pala ko, ito ka muna. So yun, mga paring Jason, na tapos na matanggal yung mga dingding. Madali na lang to. Yung iba na din na magamit tulad nito, panggatong na kaya sunugin. Yung mga plywood na pwede pa, magagamit ko pa yan. Para medyo makatipid-tipid din tayo. Yan na. Ito kasi mga wala na tong tibay, oh. Putol na. Kaya nagpanibago. Bali ito, tatanggalin to dito. Tatanggalin. Kasi yung bubong lang naman yung bubuhatin. Ilang oras
oras lang yung paggiba, pero pag ginagawa matagal. At yun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Pagtanggal ng mga dingding ng tindahan nila mama. Ayan po, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa mga upload ko ngayon na wala sa Pabaya Project. Ayan po, bye bye, love you all. Ingat kayo palagi.